Palag, Samon. Sakmaling ka talaga niyan. Sakmaling ka niyan, Samon. Uy, palag. Sakmaling ka talaga niyan. Ayun, sup mga Aji, good morning sa inyong lahat. Nakita nyo naman sa thumbnail. Ito yung paglalabanan. Bago pala yun mga Aji, gusto ko lang magpasalamat sa inyo at 150k subs na tayo. Tapos shoutout pala sa inyo mga Aji, yan, shoutout sa inyo. Sa inyong mga pumunta dito, maraming salamat po, na-appreciate ko kayo. Ito po yung picture nyo. Yan, maraming salamat and God bless. Sino ba ba? Gusto ko lang din pasalamatan yung misis ko, lahat ng kaibigan ko, kapwa-vlogger ko. Kayo, lalo na kayo mga subscriber ko, mga G. Nai-inspire din ako gumawa nito kasi napapasaya ko kayo. Nakikita natin na may pinapatunguhan yung ginagawa nating ganito nga, paglalaro ng gagamba. And ano pa ba? Basta abangan nyo, lagi kong inuulit mga G yung pag-giveaway ko. Abangan nyo yung t-shirt, yung gagamba, pitak. Sana ma-enjoy nyo. Katulad nga nasabi ko sa inyo mga Aji, a percent ng na-earn ko sa YouTube kahit wala pa ako nakuha sa ngayon babalik ko sa inyo yun. And yun lang, sana enjoy nyo to. Yung tinalo ni Albia to mga Aji, tinalo to ng Samon niya. Pero kinondisyon ko ulit to, pinakawalan ko, medyo sira yung galamay niya. Pero tingin ko mga Aji, lalaro naman to. Which is ang kalaban niya mga Aji, yung pulang Samon natin. Nakita nyo naman sa picture, napakaganda sana ng laruan na ito. Sana lumaro yung Samon mga Aji. Kasi to, walang kondisyon to. Ito meron, pero natalo na to. Tingin ko, paunahan ng sakbal to mga Aji. Yun nga lang, sana wag sana tong umatras. Kasi yung last time na naglaban ito sa yung kay Albia, medyo nag-alangan talaga. Past game tayo mga Aji, bibigyan ko lang kayo ng content ngayong umaga. Kasi marami tayong mga kakolab ngayon. And baka mag-unbox tayo ng mga gagamba natin. Yun lang, sana enjoy nyo mga Aji. Samon, pumalag ka. May kalalagyan ka dito, sasakmaling ka bigla na ito. Palag, Samon. Sakmaling ka talaga niyan. Sakmaling ka niyan, Samon. Uy, palag. Sakmaling ka talaga niyan. Sabi na nga ba eh. Laglag yung Samon mga Kaji. Sabi ko na nga ba. Sabi na nga natin mga Kaji. Sakmalin talaga yung Samon. Pero hindi natin alam mga Aji, baka sa pangalawa, pero parang nadali yung Samon mga Aji layo. Naku, ngayon pa lang pala tumahay mga Aji. Break ko lang break lang natin mga Aji. Tingin ko na-damage yung Samon Agatan mga Aji. Yan, isa pa. Sige. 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 Grabe. Bilangan yung dalawa yung Samon mga Aji. Iba tapang na ito bumalik yung tapang mga Aji. Kasi yun nga lang may katandaan na to. Pero hindi ko expected mga Aji, babalyahin niya yung Samon. Binabalya niya talaga. Sige. Binabalya niya talaga. Sige. Grabe naman. Naku, yun na. Pareho na sila mga Aji, damage na pareho. Papalis nga pre. Damage pareho mga Aji nabilangan ng dalawa yung Samon. Yung Jumbo naman natin wala pa. Kasi pareho silang nalaglag. Pero parehong nanghina mga Aji Nako. Sana pang lalaban natin kay Canegro. Kasi si Canegro pala mga Aji yan. Good morning pare. Good morning Tingnan siya pati yung misis niya doon Natakpan yan. Misis niya, thank you. Dinala ulit tayo dito, napakabait. And support nyo rin yung channel niya mga Aji, bisitahin nyo. Nagkaawang gawa din to si Canegro mga Aji. Which is saludo tayo dito mga Aji. Mga tumutulong sa kapwa, napakabait. Yun, last one mga Aji, titignan natin kung kakayanin niya. Talagang wala. Tingin ko yung Samon wala mga Aji. Damage talaga ng Samon na to. Wala tinalo niya yung pulang Samon mga Aji. Sinubukan ko kasi kondisyon ko nagagamba itong Jumbo na to.
Sinubok ko dun sa salmon na walang kondisyon mga G. Pinaita ko kahapon to. Diretso sinalang ko, walang kondisyon. Yun lang, panalo yung jumbo natin mga G. And sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Asahan nyo mas bibigyan ko pa kayo mas magandang content. Pero mag-unbox tayo ng malalaki natin Jensen. Pakita ko sa inyo mga G. Manliliit to sa hawak ko ngayon. Ito mga G. Malaki siguro kahan niya pero maliit sa galamay ito. Ito yung salmon mga G. Okay, yun lang. And maraming salamat po. God bless sa inyo lahat. Ayan na mga kanegro. Kaya paano bumalat si Kanegro mga G? Ang galing, Ano? oh. Chicks na chicks. Ay, sus. Ay, sus. Parang Kainin nakasubo na. ka, pre. Gusto nyo kainin ko to buo? Gusto nyo kainin ko to buo? Kasi nyo kainin ko to buo.